ka. Patay, mali. Yo, what's up? Good day sa inyong lahat. Ayan, good morning. Medya na po ng umaga. At ngayong araw po na to mga lods, bike po ulit tayo. Ang route po natin, papunta po kami ng Gatungan po mga lods. Yung hindi po namin nadaanan nung nakaraan. Yung pinakamahirap na ahon sa mga bikers po. Yan po yung pupuntahan namin. Diyan po sa lugar ng Mandog. Diyan po kami dadaan. Subukan po nating akyatin o iahon itong bike natin dun sa lugar ng Gatungan. Doon pa rin po yung daan namin, diversion road, and papunta po kami ng magtuod din Mandog. Balikan ko po kayo mga lods kapag malapit-lapit na po kami doon. Baka malobat na naman po yung aking camera. A few inches later. Naputol? Nasa? Tanggalan. Isaraman. Tumban ako, Pips. Ha. Hindi siya kaya. Sige lang eh. Sige lang. Ha. Sa to si ano? Una-una na stata. RTD Otro. Balata mo dito, bay. Wala ka makuha sa kadina, boss? Ay, tools ba? Putlan daw sila. Ada inyong route na ron? Gatungan po may. Murag labo na magatungan na. Dili na na-advisable sa ka dito. Putol na po nag-usap. Lalay na naman. Nasa ako. Barad daw.
Ito na po. Ayan. Ito po yung akitin namin mga lods para magtulak. Ayan po. Lalakad na daw po kami. Ito mga lods, samahan niyo po kami. Nag-umpisa na po ang aking mga kasama. Ito na mga lods. Ito na yung sinasabi lang gatungan. Good. Hangak. Gatungan! Ito pala yung gatungan. Ayun mga lods. Success! Gatungan! Magpapalipad po kami ng drone para makita nyo po yung buong daan papunta po dito kung gaano po siya katarik.
Ayan po mga lods. Ito po yung pangalawang ahon sa Gatungan. Ayan po. Sobrang worth it ng lugar. Ayan po yung place. Yo, what's up? And ito na po yung ating ending mga lods. At nakita nyo naman po, natungayan nyo po yung Gatungan. Yan po yung overlooking, yung ganda. Ayan po, dito na po magtatapos ang aking vlog. Maraming salamat po sa mga sumubaybay. Ayan po yung ating mga kasama, mga mamaw. Ayan po. Hindi ka dito. Ayan po si Master Au Au. Ayan mga Loding, mga newbie lang po kami mga lods ha. Newbie lang malakas. Ayan mga lods. Maraming salamat po. Stay safe. God bless you all. Peace!